Hello guys, part 3 na ni guys. Please subscribe, like, comment, and share. Maraming salamat. Part 3 na ni guys. Ulat. Kaya ginawa naman po. Kaya kisah ko kung gusto ko siya. Kung anak ko, kung mo na, grabe ka panungot na. Anak ko. Nanapin isa yung grabe pa kanina. Sa itas lugan yung ginawa ko yung. Sana. Nagkakuan mo ka na? Ah, grabe na. Lugaya po ni mo nangyay. Ay nga, taas naman kayo na siya. Mas in niya. Taas na siya. Lugay na, mura na, di ko ginawa na. Mas Suman nga, di imong utok, mga kuan na. Suman di maayong buhaton. Yung kalimot yung irikilo. Nito. Kikilig siya. Kada po ito na yun. Ha? Nito. Nag-iuban ingon ko. Nakalimot ka na, nakalimot dito. May nagkabuang, naging unsaon. Mga kuan ba nga? Nagkairo. Wala na gano'n na. Yan, nakagasto na. Gasto na. Kaya yak libo ba? Kita mo juga option ka. Noon. Lagi sakit ang ulo ko. Ganun na. Ako, dad. Sa may kaunon din mo, o fishball. Naagit siguro. Away fishball, lain na lang. Ay french fries, napoy, shumay. Sabi o, dali sa wala. Baklay-baklayan, nasa mangga na sila. Napoy barbecue. Ututun niya ay. Ay, yun lang. Plus 100 din sa kautot. Dapat tagal, bibigat natin. Oo. Para sa ito po. Buti nga, butang ko pag upo ng wali. Dahil ko gagawin sinot din na. Upo na ka ba? Kani ano po ko dito. Mga plugs. Hmm. Ini kuan, tulog, boleh problema. Storbo ba na? Oh, dahil makamata-mata ko dahil.
Kaning ubo bisan mo nagtambal mo mukatol mo. Niya mura mo nagmugahi labi nagduwal. Para nang minom ka ng gikuan ni Biksuto. Ano man? Ano ito na yung tambal nga kuan? Para sa ubo? Ulmok ni Garo? Gusto niya, duwa ubo yun. Nilagot naman kayo sa mong ubo. Mugahi na yung samot. Para ina. Garo yun. Minani po doon. Kaya nakita na lang kasi simot kaman. Huwag ka nang i-take mo ang kuan. Ako nagagamit mo wala. Hindi ka may. Nagagamit ko na, labi na ka ng kayang tulog. Oo, ginatuok na paminti. Ha? Oo, ginatuok ko na diya dapat. Ikaw? Mahuot niyo. Hindi magkano ka ng ginawa. Manilok. Kamay. Kay ko manid dili ka na, manid fake ka na. Fake na udula, fake. Dili sila kuha mga manid dili. Dili, fake na. Kayo. Yan ko ba? Sige no? Wow. Kamay. Tutup na. Tutup mo na. Hangit. Tingin ang tubig. Tutup. Para ng taon, kasi inom. Alam nga hindi kasi ko ubo. Bawal ka na, balik ka po. May patungan electric fan. Minum ka, malimog-mog ka kada punta, ginibat na. Gam-gam, nagtingin kasim. Gani rin yun Mura eh. kag naligog dagat. Uwi ka na. Kita mo ako, dagat. Diba? Ano? Balik siya ba? Oo, Sugo, asin. baya na. Oo na po. Asin ako. Hindi. Dancer mo na yun eh. Pagmanahan. Una buto siya kung dito. Walang makakangin yan. Rumangin. Dami ka sakit. Ha? Dami ka sakit. Ano eh? Ha? Wala na, diwasan na yung biscuit tayo. Pero
man itong si Kuan, kaya nagbutang na sa kirkon. Si Kuan, dudong. Nag-kirkon na siya. Lagi mo. Magilot siya, nagkuhan na, aircon na. Ni. Kaya naman, basta nilang iko. Basta bugnaw lang ang paminaw ba? Kaya naman. Ay, ano pa ito sa hangin? Ito ang bangga, Bantang bugnaw. ko. Ay, nabantang. Kaya naman, ay, bugnaw. Ay, pagkakadali. Ha? Yan, nagdakot ang sweldo. Ako lang ko sweldo YouTube, aircon, ha? Ako sweldo. Kaya sa akin, eh. Sinusunod yung si Eric mo. Eric ko na yung nitanan. May tinuwaya YouTube. Tuog nang nagulat. Tuog sa may hake, bugnam na ito. As bon. Luto na na. Kaya mantika. Wala mantika. Ha? Wala mantika, te. One mo ba sa loob niya? Kaya nag-meeting mo diyan. Ang butomon ka mo na reaksyon. Na nag-okay na siya. One sa titingog. Huwag niya may. Sakit ako. Direct sakit naman, sakit ako. Uy, ka mo ba? Asa mo ka? Ang gawin sa gunitan day. Ano mong lagot kung guyog ka? Nagkami ka request mo. Later na pagulit na. Pa. Pa. Dako, mga gatong pa. Mga kamis manggo. Dako. Sa una. Sa una pa. Dako. Ang pa. Ikaw ang pa. Dako. Na. Nakuha ang Ha? Sakit ka lang eh. Nagkikit na din. Ay! Ang right siya ng plastika. Kung asa itong musulat. Kung asa musulat mo kihago. Kung maman mo saligan mo kalsa, kay kusgan mo na. Kung walon po ka Wala musulat, mag-good kayo diri ako. Gilot diri. saligi mo, nagisaligan. Yung mga sabon. Agay. Ano kayo tawag sa naalaan? Ha? Ano kayo kinaalaan? Kumatakan. Oh, mama, adik Ano mo? Ago po. Iba. Kabalo mga tao ron. Kung anak kayo? Asa nga barangay? Asa to? Kanina to nang namin. Gutom na ko gani. Buat na luto bukan kabar itu. Wala si Baba. Uy, yun sa si Baba. Sakit siya daw. Sakit niya. Sakit daw. Ay, Moscow to dali. Oh. Ha? Wala. Wala mo sakit ngip na gabi. Video game man. Chat pa.
Ako nang kuko. Abi din mo siya to be. Hindi ko siya. Oy, katong bus. Kabalo ko lain pa yung chat pa ka. Kato. Ang kantos. Oh, inom ako. Nagsibaba. Nag-work mo na. Pila na ka years na dahil nabilang niya. Pagsukan. 19 sugod. Dire. Dire ha. Diri lang na. Tapos ako ha, nasugod ko 17. Sa Riyadh. Di ba takong muli? Kakasunda. Eh, kano ko dito ang bayad real mo ko? Kagad 100, di 1.5 mo. Sa katao, 1.5 na na. Di ako makailot ng tulong. Di 4.5. Nahimo lang ipuson. Yan ang may iba, 150, 200. Kapag 50, di 50, na may bahangyo. Usog na ko dito eh. Kung na lang, nung destiny na lang, hindi na jud ko. Di man sugot sumisi, sabi, exit jud, exit na ko. Nga nagkanindot dito kung di ka mo uli. Pero kaya ko. Wala picture. Ah, sa una. Sa kuwan man na, di garden. Sa kuwan ka, di garden. Oo. Kuan man Mo na sikat sa una. James Karot. Ah, James. Si James. Ano? Mo na sikat sa una sa mga, Pikirihan mo na. sikat sa una sa mga GS prom, mga graduation, event na da. Wala mo kailain sa una. Sila rin na sound system. Ya, dara mo nagkanta na. Kanta na yan. Picture. Ulo eh. GS ram na, wala mo ko'y kuwan sa una. Di mo ta iapil kay kuntay talent. Di ka wariya kayo. Ah, layo kay ko sa una. Eskwela ko sa una sila. Sila mo tanan na atan ng room. Kung kasi naa sila karon mga anak. Ako may wala. Kanta, wala ko sa una. Sila mo kanta ron. Oo, madi. Awa. Eskwela ko, dili ko bright. Pero ang anak, mga bright, anak ba? Mga bright, mga lakan. Eskwela ko sa una, dili gwapo. Sila gwapo. Aliwat sa kuha. Ayay. Wala sa imo ha, aliwat sa kuha. Kasi mo ha. Anong magbasa? Ulit magbasa, hakbat, limas, ligo ah. Ano yun nagagilong ba? Naka-record man yun na. Hindi man dyan dugit. Buo dyan dahil ko no? Ano dyan dahil ito nung irikilo? Remind na pero. Irikuli al. Munas. Ako mo ka. Nilalagay na siya, nag-uli na kuwato ni kong siya. Tuyo mo guna kay aron ini kuan sa bana ba umot. Bating swerte hanggang. Asi dila humot. Wak man. Di igulo. Sanay lang. Ha? Ipit na good ba no? Huwag nga na gito ipit. Hello guys! Shout out! Ah, si Drake. Kita ka ni kuya masikip. Ha? Yan na rin kayo. Mutana mo ba na?
Simple na magkaginaw nito. Mo na magkadula, no? Yan, arang yan. Hindi ka sa cellphone.